Walang duda na isa si Manny Pacquiao sa pinakanagagaling na boksingerong nasaksihan ng bawat isa. Ngunit gaano nga ba kalakas at kabilis ang suntok ng isang Manny Pacquiao? Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga idol. Pero bago yan ay huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang usapan tungkol sa boxing. Guess what? For the first time, malalaman natin kung gaano kalakas ang suntok ni Pacman sa isang ordinary day. Ang sports science team ay nagdesisyong sukatid ang bilis at lakas ng suntok ni Manny Pacquiao sa pamamagitan ng paggamit ng Special High-Speed Motion Capture Technology. Pagkatapos gawin ng eksperimento ay lumabas na ang pagsuntok ni Manny Pacquiao sa isang punching bag ay may bilis na 0.12 seconds. Ito ay mas mabilis pa kaysa sa pagkurap ng ating mga mata na may bilis na 0.30 seconds lamang. Samantalang ang lakas naman ng kanyang suntok ay may force na 806 pounds na ang katumbas ay malapit sa persang kayang ibigay ng isang shotgun. Ang mga numerong iyan mga idol ay napaka-impressive dahil si Pacman ay may taas lamang na 5 foot 5 inches at nasa 145 pounds lamang. Ang eksperimentong ito mga idol ay ginanap bago ang laban niya kay Floyd Mayweather Jr. 5 taon na ang nakakalipas. Wala naman sigurong magdududa mga idol sa ganung lakas ng suntok ni Manny Pacquiao dahil 39 boxers na ang kanyang na-KO sa mahigit 60 fights na meron siya. Ang ilan sa mga boksingerong na knockout ni Pacman ay sina Oscar De La Hoya, left hand, starting his offense with it as he's doing there, shows how much he's progressed. Miguel Cotto, father, Miguel Cotto Sr. wanted to stop the fight and was talked out of it by the others in the corner, including head trainer Joe Santiago. Now Kenny Bayless does his duty. Dicky Hatton, The hook comes back with another jab. There's the straight left hand, and he landed it right on Hatton's chin. And down goes Hatton after he swings and misses with a left hook. Hard left hand, straight on the button by Pacquiao. Down goes Barrera. He was, or what his chances might be against Marco Barrera, Antonio Diaz at Eric Morales. As Pacquiao tries to go ahead and finish Barrera right here in the third round. Sinabi naman ni Shane Mosley sa isang interview na ang lakas ng suntok ni Manny Pacquiao ay kailanman hindi pa niya nararamdaman sa mga nauna niyang nakalaban. Kakaiba daw ang suntok ni Pacman. So yan lamang ang video natin para sa araw na to mga idol. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang usapan tungkol sa boxing.